Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Sa isang probinsya sa Kabisayaan ay doon na lumaki si Vina. Ayon pa sa kanya, masaya ang pamumuhay nila doon. Pero simple lamang at may kahirapan dahil nasa bukid sila. Niwala silang kuryente ng mga panahon na iyon na ang tangi lang nilang libangan ay ang pakikinig sa radyo na noon ang uso pa ay yung transistor na binibitbit nila kahit saan sila magpunta, na talagang pinag-iipunan nila ang pambili ng baterya. Sa pakikinig lamang ng mga drama sa radyo ay masaya na sila. 3 silang magkakapatid, siya ang pangalawa. Ang panganay ay ang Kuya Freddy niya at ang bunso naman ay babae din na si Maya. Kapag wala silang pasok ay tumutulong sila sa mga gawain sa bukid. Ang kuya naman niya noong mga panahon na iyon ay huminto na ito sa pag-aaral. Nasa ika-6 na baitang siya noon. Ang bunso naman nila ay nasa ika-3. Ang kanilang kuya naman ay 15 anyos na. Masipag ang kanilang kuya at talaga namang naaasahan ng kanilang mga magulang sa halos lahat ng kanilang gawain. Sila naman, sa mura nilang edad ay marunong na rin sila sa mga gawaing bahay. Noon pa man ay may naririnig na sila tungkol sa mga aswang, na noong bata pa nga daw si Vina ay iyan ang ginagamit na panakot sa kanila ng kanyang kuya upang hindi sila lumayo ng bahay. Ngunit hindi daw niya akalain na kanilang mararanasan iyon. Una niyang naramdaman ang presensya ng mga ito nang minsang nangangahoy sila ng bunso niyang kapatid. Hapon na kasi nang malaman nila na wala na pala silang igagatong pagkagaling nila sa paaralan. Buti na lamang at hindi sila sa malayo nangahoy, kaya nakatakbo agad sila pauwi. Hindi naman daw nila ito nakita, pero ayon kay Bina ay biglang may dumaan na isang malakas na hangin sa ibabaw ng kanilang ulo. Dahilan para mapayuko sila, sabay na palingon. At ang nakita na lang nila ay ang puno na umuuga na malapit roon. Kaya mabilis na silang tumakbo, na iilang pirasong kahoy na lamang ang kanilang nadala sa pagmamadali pabalik ng kanilang bahay. Makalipas ang pangyayaring iyon sa kanila ng bunso niyang kapatid, ay naanyayahan naman sila sa isang handaan. Anak iyon ng pinsan ng kanilang ina na nagdiwang ng kanyang ika-7 kaarawan. Kaya pinaghandaan talaga iyon. May kalayuan nga lamang ang bahay na kanilang pinuntahan. Nang dumating sila ay nagkakainan na ang ilang mga taong naroon ng tanghalian. Naging masaya naman ang okasyong iyon na halos gabihin na nga sila sa daan dahil sa di nila namalaya ng oras. Dahil sa busog naman sila, pagdating nila ng kanilang bahay ay nagpahinga na lamang silang sandali at pagdakay natulog na. Nagising na lamang sila ng mga hating gabi na nang marinig nila na nagkakagulo sa kwarto ng kanilang mga magulang, na ang unang akala pa nga nila ay nag-aaway ang mga ito. Nang pumasok sila sa silid ay doon nila nalaman na namimilipit na pala sa sakit ng tiyan ang kanilang ama. Kaya nagpainit sila ng tubig sa pag-aakalang dala lamang iyon ng kanyang kalasingan, pagkat naparami ang nainom nito sa handaan. Ngunit madaling araw na ay lalong lumalala ang lagay nito, na sinasabayan na iyon ng kanyang pagsusuka. Kaya napilitan na ang kanilang kuya na puntahan ang kilalang manggagamot sa kanilang lugar, kahit madilim-dilim pa. Paglabas ng kanilang kuya, ilang sandali lang ay narinig na lamang nila itong tumatakbo ng pabalik
at sumisigaw pagkat may umihip daw sa kanyang ilaw, na ang gamit niya nung oras na iyon ay yung tinatawag na muron, na kung saan yung bote ng gin ay nilagyan ng gaas at pabilo, na hindi naman iyon basta-bastang mamamatay kung hindi malakas ang pagkakahihip dito. At may naramdaman daw siyang pagkaluskos matapos mamatay ang kanyang ilaw, at may mabalahibo na dumampi sa kanyang binti. Kaya agad siyang napatakbong pabalik. Sinabihan na lamang ng kanyang ina ang asawa na magtiis-tiis pa at hintayin na lamang na mag-umaga, na tila hindi naman na nito iniintindi ang kanyang sinasabi dahil sa patuloy nitong pagsusuka at pamimilipit sa sakit. Nang maliwanag na, ay agad nang sinundo ni Freddy ang manggagamot, at makaraan ang mahigit isang oras ay kasama na niya ito. Ang akala nila ay nalason ang kanilang ama sa handaan, pagkat uso din sa kanila ang tinatawag na kilkig. Ngunit matapos masuri ito ng matanda, ay sinabi niyang inaswang ito. At sinabi pa nitong sinundan pa ang kanilang ama sa bahay nung nagdaang gabi. Kaya napabulala si Freddy at sinabing hanggang kaninang madaling araw ay naroon ang aswang sa labas ng kanilang bahay. At marahil ay iyon din daw ang umihip sa dala niyang ilaw nung susunduin niya ang matanda, na naramdaman pa niya ang balahibo nito at pagkaluskos. Nang malaman ang totoong kalagayan ng kanilang ama, ay ipinagpatuloy ng matanda ang kanyang ginagawang paggamot dito. Inorasyonan niya ito at sinuob. Matapos iyon, ay may isinulat ito sa kapirasong puting papel at inilagay iyon sa basong may lamang tubig. Dinasalan niya iyon at agad na ipinainom sa kanilang ama. At ilang sandali lang ay may iniluwa ito na isang maitim na bagay. Matapos ang gamutan ay hinang-hina ito. Bago nagpaalam ang matanda ay binilinan sila nito na ipunin ang mga tuyong dahon sa labas ng kanilang bahay, na pag-apating tumpok daw iyon, at sa bawat sulok ng kanilang bakuran ay sunugin iyon. Dagdag pa nito ay lagyan na rin nila ng bawang o di kaya ay asin ang mga pasamano ng kanilang dingding. Kinagabihan ay hindi naman nila narinig o naramdaman ang aswang, kaya ang buong akala nila ay tapos na ang mga nakakakilabot na kaganapang iyon sa kanilang mag-anak. Ngunit mas malala pa pala ang masasaksihan nila Bina. Makalipas ang ilang araw ay balik na sa pagtatrabaho sa bukid ang kanilang ama, kasama ang kanilang ina at kuya. Sila naman ay pumasok ni Maya noong araw na iyon. Kinahapunan pag uwi nila mula sa paaralan, tulad ng inaasahan nila, ay wala pa ang kanilang mga magulang, pagkat kadalasan talaga ay sila ang nauuna sa mga ito. Kaya gaya ng nakagawian nila ay sa kusina sila daraan, pagkat nakasarado ang harapang pintuan ng kanilang bahay, at doon sila mayroong susi. Nang malapit na sila sa pintuan ng kanilang kusina, ay agad napansin ni Bina ang butas na nasa itaas na bahagi ng kanilang bahay. Na agad siyang nagtaka kung ano ang may gawa nito, pagkat malaki ito na kasya ang tao doon. Kaya dahan-dahan silang lumapit sa pintuan. Nakita nila sa mga siwang ng pintuang kawayan na may nakasampa sa kanilang banggerahan, na ang katumbas sa atin ay pinakalababo, na nakatuwad ito at nakayuko, na ang muka ay nakatapat sa butas ng kanilang malaking banga na iniinuman. At kita nila ang napakaraming malapot na laway nito na lumalabas sa kanyang bibig papunta doon sa loob ng banga. Dahil sa takot ay dahan-dahan silang lumakad na palayo at pumunta sa kanilang mga magulang. Magdidilim na pa naman ng mga oras na iyon, ngunit naisip nila na mas mainam nang makipagsapalaran papunta doon sa kinaroroonan ng kanilang ama at ina kaysa manatili pa sa kanilang bahay. Nang nasa daan na sila patungo doon, ay bagya na silang tumatakbo, na nakasalubong na rin nila sila, kasama ang kanyang kuya. Dahil sa pagtataka ng mga ito kung bakit naroon sila at wala sa bahay,
ay agad silang tinanong. Kaya sinumbong naman nila ang kanilang nakita. Kaya nagmamadali silang umuwi na hawak na ng kanyang kuya at tatay ang kanilang mga itak. Pagdating sa bahay ay hindi na nila ito inabutan. Mabilis nilang itinapon ang laman ng kanilang banga. Dinala nila iyon sa batis na malapit sa kanila at tinugasang mabuti na kinuskus pa ng buhanging naroon upang tuluyang mawala ang lansa at walang maiwan na kahit kaunti doon sa loob. Nang tanungin sila Bina ng kanilang mga magulang kung kanilang namumukhaan ito, ay sinabi nilang magkapatid na nakita nila iyon sa handaan. At nang kanilang ang ilarawan ay walang duda ang kanilang ina na iyon ay ang asawa ng kanyang pinsan. Kaya nang sumunod na araw ay muli silang lumapit sa manggagamot at ipinagbigay alam dito ang nangyari at pagkakakilanlan ng aswang na gumagambala sa kanila. Minabuti nilang puntahan na ito sa bahay. Kanila itong kinausap ng maayos at sinabing tigilan na sila. Kung hindi ay mapipilitan na silang lumaban. At binalaan din ito ng matanda. Sinabi pa niya na ayaw niyang umantong pa sila sa hindi maganda. Nakiusap naman ang pinsan nito sa kanya at humingi ng tawad. At nangako itong hindi na sila muling guguluhin pa. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Nick. Wala po akong ibang motibo kung bakit ko ibinahagi itong karanasan ko. Di ko ito ginawa para magpasikat o kaya ay ipilit ang aking paniniwala. Nasa inyo na po ang pagpapasya. Lahat ng inyong maririnig ay totoong karanasan ko. Naganap po ang aking karanasan nang minsang sumama kami sa aming kaibigan na si Kyle sa kanila pong probinsya. Matagal na naming kaibigan si Kyle. Nag-aaral pa lamang kami sa kolehiyo hanggang sa magkaroon na kami ng kanya-kanyang trabaho. 5 po kami na magkakabarkada. Regular pa rin kasi kaming nagkikita at hindi nawala o natigil ang amin pong komunikasyon. Tuwing may pagkakataon ay nagsasama-sama kami. Madalas naming tambayan ang mga food courts na kung saan ay mayroong nagpe-perform na mga banda at pwede pong uminom. Tulad ng sa marketplace sa Mandaluyong. Nang minsang mag-inuman kami, ay aming napag-usapan ang ukol sa pagpunta kanila Kyle. Nabanggit kasi nito na malapit na ang piyesta sa kanilang probinsya. At madalas nitong ikwento kung gaano kasaya at kaganda sa kanila. Kung kaya, naengganyo na kami. At napagkasunduan nga namin na kami ay makikipamiesta. Ang alam ko po ay sakop pa ng Katimugang Luzon ang probinsya nila. Sumakay kami noon ng bus. Pagkatapos ay bangka naman. Pero halos 1 oras lang ang naging biyahe namin sa dagat para makarating doon. May kalayuan din. Di ko na lang po babanggitin ang mismong lugar bilang pagbibigay respeto na rin sa mga taong naninirahan doon. Nang dumating kami sa kanila ay magtatanghali na. Wala silang sariling bahay doon kasi sa Maynila na talaga sila naninirahan kasama ng kanyang mga magulang. Mga kamag-anak sa mother side ang kanyang tinutuluyan sa tuwing siya ay magbabakasyon. Medyo busy na po ang mga tao na naroon sa bahay ng tiyahin ni Kyle. Abalang-abala na sila sa paghahanda ng kanila pong mga lulutuin.
kahit pa nga ang mismong piyesta ay sa kinabukasan pa. Sa totoo lang po, noon pa lang ako nakakita ng ganong kalalaking mga kawa sa buong buhay ko. Ibang iba talaga kung paano ipinagdiriwang ang kapistahan sa probinsya kumpara sa Maynila. Buhay na buhay kasi ang tradisyon doon, na napaisip tuloy ako na paano pa pala noong mga unang panahon. May ilang mga kalalakihang naroon na habang naghihiwa ng mga isasahog sa kanilang mga lutuin ay nagtatagay na. Kinawayan at inaya kami ng mga ito, pero tumanggi kami nila Kyle. Dahil sa wala pang laman ang aming mga sikmura, ipinakilala kami ni Kyle sa kanyang mga kamag-anak. Nagtanghalian na kami at saka nanigarilyo sa labas pagkatapos. Habang nagpapahinga, ay ikinuwento sa amin ni Kyle na mayroon silang pinapaliguan na malapit lang roon, na ayon pa sa kanya ay masarap daw maligo doon. At dahil sa mga ignorante pagdating sa kalikasan, kung kaya parang sinisilihan ang mga puwet namin na nagyaya para mapuntahan iyon. Nagpaalam siya sa kanyang tiyahin na nang marinig naman iyon ng kanyang tiyuhin ay pinaalalahanan niya kami na mag-ingat. At hanggat maaari ay huwag kaming masyadong lumika ng ingay kapag kami ay naroon na. Naipagpalagay daw naming mayroong ibang naroon maliban sa amin. Medyo nakaramdam ako noon ng kaunting kaba dahil sa hindi naman nabago sa akin ang tungkol sa mga engkanto at mga kwentong katatakutan. Bagaman hati ang opinyon ko tungkol dito dahil sa hindi ko pa naman ito napatunayan sa aking sarili kung ito nga ay totoo. Nagpaalam din si Kyle sa kanyang mga pinsan at iba pang mga kaanak na naroon at sinabing maliligo muna kami. Tamang-tama naman na may mga naluto na rin nung mga oras na iyon, kaya meron kaming naibaon. Habang naglalakad ay mayroon kaming nadaanan na isang bahay at may maliit itong tindahan. Nagtanong kami kung may tinda itong alak. Meron naman, kaya bumili kami pati na rin ng sigarilyo. May kalayuan din ang nilakad namin, kaya biniro namin si Kyle na ganun pala ang malapit sa kanila. Pagdating namin doon sa lugar ng paliguan ay humanga talaga kami sa ganda noon. Maraming puno at mga halaman. Tahimik ang lugar na tanging mga ibon lang ang maririnig mo at yung lagaslas ng tubig. Para iyong maliit na falls na may nakalaan talagang lugar sa bandang ibaba na pwedeng paglanguyan. Dahil na rin sa aming kasabikan, kaya naman agad na kaming lumusong sa tubig. Napakalamig noon. Nananginig talaga kami, lalo na kapag sinasabayan iyon ng pag-ihip ng hangin. Mayroon dong isang cottage na sadyang ginawa marahil para sa mga maliligo, na nung mga oras na iyon ay kami lang talagang magkakaibigan ang naroon. Masaya kaming naligo. Para pa nga sa akin ay iyon na siguro ang pinakamasayang outing na naranasan ko, dahil hindi po talaga matatawaran ang ganda ng lugar. At tulad ng ipinaalaala ng tiyuhin ni Kyle sa amin, ay iniwasan naming lumika ng matinding ingay. Nagumpisa na rin kaming tumagay habang naliligo. Nang magsawa na kami sa paliligo, ay doon na kami nanatili sa maliit na kubo at nag-inuman. Nang mapansin ko po na medyo mababa na ang araw, ay napatingin ako sa aking relo.
mag-aalas 5 na pala. Masaya kami nagkukwentuhan habang nag-iinuman. Ng pagbato ko ng upos ng sigarilyo ay nabigla ako nang makita kong tinamaan sa muka ang pinsang babae ni Kyle. Kaya nagsorry ako. Na nagtaka sila at nagtanong kung bakit. Sinabi ko sa kanila na nandoon ang pinsan ni Kyle na babae, kaya sumilip din sila. Pagtingin namin ay wala na ito doon, pero sigurado ako na pinsan iyon ni Kyle. Dahil sa nakita ko ito doon sa kanila noong ipinapakilala niya kami. Lumabas pa ako sa cottage pero wala na talaga ito. Kaya kinantsawan nila akong lasing na. Nang maubos na namin ang pangalawang bote, ay sinimulan na rin naming magligpit. Inihanda na rin namin ang aming mga gamit. Nag-uumpisa ng kumalat ang dilim noong umalis kami doon sa paliguan. Hindi pa kami nakakalayo ay kakaiba na talaga ang pakiramdam ko. Di ko rin po alam kasi hindi naman ako matatakotin, pero noong mga oras na iyon, di ko talaga gusto ang nararamdaman ko. Parang may nakatingin sa amin. Kaya panay ang lingon ko habang naglalakad. Di ko rin maiwasang hindi mapatingin sa gilid ng daan. Napakiramdam ko anumang oras ay may lalabas doon at susunggaban kami. Pero mali ako nang naiisip. Dahil sa biglang napahinto ang mga kasama ko at nakita ko na may dalawang lalaki na nasa aming harapan at kasama ang babaeng pinsan ni Kyle. Bumati si Kyle sa mga ito at tinanong kung saan ang kanilang punta, pero hindi sila sumagot. Kaya nagtaka kami nila Kyle. Nagulat kami nang biglang kumilos ang mga ito at nag-iba ng daan. Tinahak nila ang kakahuyan na nasa gilid. Nagkatinginan na lamang kami dahil sa ikinilos na iyon ng pinsan niyang babae at mga kasama nito. Ilang sandali lang ay dumating ang tsuyi ni Kyle na kasama ang panganay na anak. Sinabi nito na kanina pa daw sila nag-aalala para sa amin, kung kaya nagpasya na raw itong sunduin kami. Pagdating namin sa bahay ay patuloy pa rin ang mga tao sa kanilang mga ginagawa. Masayang masaya ang mga ito, lalo na nang makita kaming muli. Marami na ang mga nag-iinuman. Sinabihan nila kaming kumain pero tumanggi na kami dahil sa mga busog pa. Kung kaya naisip nilang yayain na lamang kami sa isang mesa kung saan naroon ang tsuyi ni Kyle at ilang kaanak na nag-iinom. Madali naming nakagaanan ng loob ang tsuyi ni Kyle dahil sa palabiro din ito. Nang bigla akong matigilan nang makita ko uli ang pinsan na babae ni Kyle at nakatitig ito sa akin. Nakasilip siya sa gilid ng isang bahay. 3 po kasi ang bahay na magkakalapit doon at naroon siya banda sa lugar na medyo madilim at hindi gaanong pansin. Titig na titig ito sa akin. Nawala lang ang atensyon ko sa kanya nang kalabitin ako ng isa pa naming kaibigan para sa tagay ko. Nang tingnan ko uli ito ay nananatiling naroon siya na nakatayo at hindi inaalis ang pagkakatitig nito sa akin. Di ko po alam kung ano ang nangyari. Basta ang natatandaan kong sunod na ginawa ko ay nagpaalam ako na iihi na muna at in-excuse ko ang aking sarili.
na hindi naman ako sa palikuran nila nagpunta, kundi doon sa pinsan ni Kyle. Walang nakapansin sa akin. Nang nasa harapan na niya ako, ang tanging nasabi ko na lamang ay bakit. Hinawakan ako nito sa kamay at marahang hinila palayo. Pagdating namin sa mga puno ng kahoy, ay biglang lumabas ang dalawang lalaki na kasama nito kanina. Napalingon ako at natanaw ko pa sila Kyle at ang iba naming kasama. Ilang segundo din ang lumipas na nananatiling tahimik lamang ang tatlo. Nagkatinginan pa muna ang mga ito bago nagsimulang magsalita ang babaeng pinsan ni Kyle. Sinabi nito sa akin na makinig daw akong mabuti sa kanyang sasabihin. Hindi daw biro ang sitwasyon na kinakaharap namin. Nasa panganib daw ang aming mga buhay. Naguluhan ako sa mga narinig ko na sinabi niya. Hindi ako makapaniwala. Pero hinayaan kong magpatuloy pa siya. Dagdag na saad niya, aswang daw ang lahat ng taong naroroon sa handaan. Tinanong pa nga ako nito kung wala pa raw akong napapansin. Na sinabi ko namang wala dahil sa iyon ang totoo. Pinagmadali niya ako. Bumalik na raw ako doon at baka hanapin na nila ako. Sinabi niya sa akin na paniwalaan ko siya. Mamaya na lang daw niya ipapaliwanag ang lahat. Ang mahalaga daw ay makatakas na kami habang may oras pa. At hihintayin daw nila kami. Mag-isip daw ako ng paraan para makaalis. Noon pa lang ako nakaramdam ng ganong katinding takot sa tanang buhay ko. Kaya kahit naguguluhan, ay sinikap kong pakalmain ang aking sarili. Kailangan kong makagawa ng paraan. Bumalik na ako sa inuman. Mga 2 tagay pa ang pinaikot ko bago ko sinimulang magpanggap na lasing na. Tumayo pa akong bigla at nang nakatalikod na ako sa kanila, ay dinukot ko ang aking lalamunan para mapilitan akong magsuka. Sinabi ng isa naming kaibigan na nanibago daw siya sa akin dahil sa kilala niya akong malakas sa inuman. Sinabi naman ng isa na marahil ay dala lang daw iyon ng pagod, na baka malakas daw ako sa inuman pero mahina naman pagdating sa biyahe. Kaya nangyari naman ang pinaplano ko. Inalalayan ako ng 2 naming kaibigan papasok sa kwarto kung saan naroon ang mga bag namin, habang si Kyle at isa pa naming kabarkada ay naiwan. Nang nasa kwarto na kami, ay agad kong sinabi sa kanila sa mahinang boses ang aking natuklasan. Nanindig ang mga balahibo nila sa sobrang takot. Sinabihan ko sila na kailangan naming makatakas. Sabi ko sa kanila, simplihan nila yung natitira naming kaibigan. Sabihin na lang nila na asikasuhin muna ang gamit sapagkat natapon ang pabango nito sa loob ng bag. Pinaalalahanan ko silang huwag ipapahalata kay Kyle na siya namang ginawa nila. Walang kamalay-malay sila Kyle at mga kaanak niya na papatakas na kami. Doon kami dumaan sa likod ng bahay.
doon sa may banyo. Pero laking gulat namin nang makita kami ni Kyle na kasalukuyang umiihi. Nakita ko kaagad sa mukha niya ang matinding pagtataka. Nang papalapit na ito sa amin ay tatakbo na sana kami, pero nang marinig namin ang boses niya ay hindi naman ito nagbago. Kaya tumigil kami. Nagtanong ito sa amin kung saan pupunta. Halatang wala itong kaalam-alam sa mga nangyayari. Sinabi namin sa kanya na mamaya na lang namin ipapaliwanag. Pagdating namin sa kakahuyan ay naroon pa rin ang pinsan nitong babae na naghihintay, kasama ang dalawa na nalaman naming noong huli mula rin kay Kyle na mga kapatid pala niya ang mga iyon. Mabilis na naming nilisan ang lugar. Nang medyo nakakalayo na po kami sa kanila ay narinig po namin na parang nagkagulo ang mga tao na naroon. Nagkaroon po ng tila komosyon. Naisip namin na marahil ay nalaman na nilang wala na kami, kaya mas binilisan pa namin ang paglalakad, na nung huli nga ay nanakbo na kami, lalo na nang nakakarinig kami ng mga boses na tila may sumusunod sa amin. Nang nasa bandang itaas na kami ay natanaw pa namin sila, na akala mo ay may tinutugis na aswang tulad ng sa mga palabas, dahil may hawak pa ang mga ito na sibat at itak. Akala ko po talaga ay yun na ang katapusan namin, kung ano-ano na ang pumapasok sa isipan ko. Nang mga oras po na iyon, lumapit ang isang pinsan ni Kyle sa akin. Hinawakan nito ang damit ko at pinunit. Kumuha ito ng kapirasong tela mula doon. Nagulat pa nga ako nang gawin niya iyon. Pagkatapos ay inilagay niya ito sa gilid ng daan at nagpatuloy na kami sa pagtakbo. Pagdating namin sa bahay ng pinsan ni Kyle ay nakita naming naroon sa may pintuan ang kanilang mga magulang. Bakas sa mukha nila ang matinding pag-aalala, dahil ayaw pala nilang pumunta ang kanilang mga anak doon sa handaan sapagkat delikado. Nagmano si Kyle nang makita ang bunsong kapatid ng kanyang ina, at gayon din sa asawa ng kanyang tiyahin. Nagbigay galang siya sa mga ito. Sabi ng pinsang babae ni Kyle na si Alma, wala naman daw talaga silang balak na magtagal doon, kaya lang nang makita daw nila si Kyle ay nag-alala sila para dito, at gayon na rin sa amin. Tuwing sasapit kasi ang kapistahan ay gumagawa talaga ang mga ito ng paraan para mayroong may alay at mapagsaluhan. Yung mga nakita daw namin na kinatay na hayop at mga handa ay hindi umano iyon ang kanilang paboritong putahe. Kinakain din naman daw nila iyon, pero ang pinakagamit lamang noon ay pangpaakit at para hindi sila mahalata. Noong nagdaang taon, ang nabiktima nga raw ng mga ito ay magkasintahan na napadaan lang na kanilang niyaya. Sa kasamang palad ay napapayag ang mga ito sa kanilang paanyaya at tuluyang nahulog sa kanilang patibong, at hindi na nga nakauwi ang mga ito. Hindi naman nila magawang maisumbong dahil baka sila naman ang mapag-initan, at wala din umano silang matibay na ebidensya tulad ng mga larawan para patunayan iyon. Nagtaka naman si Kyle kung paanong naging aswang na ang mag-anak ng panganay na kapatid ng kanyang ina. Gayong 2 taon pa lamang daw ang nakakalipas
nanguli siyang magbakasyon. Sinabi ng kanyang tiyahin na nahawaan daw ang mga ito ng asawa ng kanyang pinsan. Na ang isang bahay pangaraw doon ay bahay na iyon ng mag-anak ng babae na napangasawa ng panganay na anak ng tsuhi niya. At silang lahat ay mga aswang. Pagpapatuloy pa na pagpapaliwanag ng tiyahin ni Kyle. Sa pagkakaalam nila, kapag tuwing kapistahan ay masumisidi ang pagnanasa ng mga ito na umatake, naluba silang mga agresibo para kumatay ng tao, sapagkat kanila umanong isinasabay ang ginagawang ritual sa pagdiriwang ng pista. Halos hindi po kami nakatulog nung gabing iyon. Takot na takot kami. Tinanong ko ang pinsang lalaki ni Kyle kung para saan ang kapirasong tela na pinunit niya mula sa aking damit. Sinabi nito na kanyang ginamit iyon para mailigaw ang mga magtatangkang sumunod sa kanila. Nang sumikat na ang araw ay nagpaalam na kami sa tiyahin ni Kyle. Inihatid kami ng kanyang mga pinsan sa pantalan kung saan kami sasakay ng bangka. Hindi matapos-tapos ang aming pagpapasalamat kay Alma at sa kanyang dalawang kapatid. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.